lalo na sa akin, suportahan ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Igalang, irespeto, tulungan. Sinusunod ko lang yung sinabi mo. Pero hindi nangangahulugan na porque supporter mo ako, iputang ina ka. Oy! Ayun, no? Sabi ni Ninyo Barsaga, hindi nangangahulugan na porque supporter mo siya. E, PI ka. Pangulong Marcos, bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacañan. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, putang inang yan. Ayun ang bakit ako nagkaroon ng kaso ng ICC. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug user at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto. Baka kasali ka pa. Magandang araw sa inyong lahat, mga tol. Ngayon po ay January 29, 2024. At yung sinasabi na yan, itong si Rodrigo Duterte ay isang malaking kasinungalingan. Barado na po siya ng Philippine Drug Enforcement Agency. Kanina, nagpa-press conference ang PDEA at pinasunungalingan nila ang mga sinasabi na yan nitong si Rodrigo Duterte sapagkat wala po silang record. Ito pong kay Pangulong Bongbong Marcos na siya po ay gumamit man lamang ng illegal na droga sa kanilang database. Pero ang malupit, mga tol, eh nung tanungin si Pangulong Bongbong Marcos bago siya umalis patungong Vietnam kanina, napakasimple lamang pero basag na basag itong si Rodrigo Duterte sa honest na kasagutan ni Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan ninyo ito, mga tol. Statement ni President Duterte last night sa drugs and I'm urging you to resign. I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he told us that he was taking fentanyl? 5-6 years ago. Something like that. After 5-6 years, it has to affect yung kaya, alamay ko, kaya nagkakaganyan. Sino ngayon ang adik? Ha? More than 5 years na palang gumagamit ito ng fentanyl. Itong si Rodrigo Duterte, highly addictive po ang fentanyl. Yan po ay painkiller. Ang potency po niyan ay dihamak na mas malakas compare po sa opium at saka sa morphine. Kaya sino ngayon ang addict, no? Napakasimple lamang. Merong pang dagdag diyan si Pangulong Bongbong Marcos, hindi lang natin naisama dun sa video eh. Pinayuhan niya ang kanyang mga doktor, itong mga doktor nitong si Rodrigo Duterte. Nabantayan nila itong si Rodrigo Duterte. Pero ito ang maganda, mga tol. At dito ako natutuwa. Kasi dito po sa panonoodin nating video at perhaps reactionan po natin ay isang Duterte supporter na nagngangalang Ninyo Barsaga, isang kalbo. Joke. Ang siya pong babanat dito kay Rodrigo Duterte. Oh, paano ngayon 'yan, mga DDS? Wala kayong maililihim dito kay Ninyo Barsaga kasi ito po talaga katakot-takot na kaso ang inabot para lamang ipagtanggol si Rodrigo Duterte. Kaya kung meron man siyang dapat sabihin, eh tingin ko akma iyon sa pagkakataong ito dahil alam niya kung paano gumalaw, alam niya kung paano nila kinikilala itong si Rodrigo Duterte. Yet, ito siya ngayon, nagtatanong, eh to the extent pa nga yata na minura niya itong si Rodrigo Duterte. Sa madaling salita, itong ginagawa ni Ninyo Barsaga ay para lamang sa tama at dapat. Nakikita niya marahil
na yung pagsasalita nitong si Rodrigo Duterte ay wala pong pinagbabasihan. Kaya naman, for the sake of fairness, eto siya. Nag-live streaming kanina. Sayang, hindi ko napanood ng live. Pero ni-reply ko na po ito bago ko po sa inyo yun ilahad ngayon o i-share habang re-reaction na natin if necessary. Maya-maya. Kaya mamaya na ako magsha-shoutout. Marapatin nyo munang panoorin natin ang perhaps kabuuan ng video na ito nitong si Nino Barsaga at namnamin natin ang mga katanungan niya rito para kay Rodrigo Duterte at saka yung mga pagbanat niya para sa mga alipores at mga supporter na uto-uto nitong si Rodrigo Duterte. Pakinggan natin siya mga tol. Magandang hapon mga kaibigan, mga kapatid, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kaibigan natin na mga OFW. Magandang araw po sa inyo pa, sa inyo lahat. Nadidinig nyo ba ng maayos, mga tol? Kagabi, kahapon, nagkaroon ng activity kung saan ginanap sa Luneta Grandstand. Mm-hmm. At dito sa activity, nagkaroon din naman ng activity ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Saan ginanap ang activity ni dating Pangulong Duterte? Diyan po sa lungsod ng Davao City. Maraming siyang binitawan na salita. Marami siyang mga saloobin na kanyang mga binitawan, mga kaipatid, kahapon. At yung iba doon, kaduda-duda ang mga binitawan niyang salita. Kaduda-duda! Oh, kasi yung mga DDS at DD sheets, lahat na lang ng sinasabi ni Rodrigo Duterte para sa kanila, totoo eh. Eh, mukhang ito pong sinasabihan nila at nilalait nila na baliw. Pasensya ka na, boss ninyo ha. Eh, ganyan ang pagtingin sa iyo ng mga kapwa mo DDS eh. Nilalait ang iyong pagkatao, sinasabihan kanila ng baliw, galing ka raw sa mental hospital. Pero, sa kabila ng mga sinasabi nila na yon sa iyo, mukhang ikaw pa ang nag-iisip ng tama sa mga nagsasabi sa iyo na yan. Eh, biruin mo, ikaw, nakikita mo na mayroong something wrong doon po sa mga sinasabi nitong si Rodrigo Duterte. Pero sila, hindi nila makita yon. Eh unang-una, maling-mali yung sasabihin ni Rodrigo Duterte na ang presidente natin sa kasalukuyan, bangag at adik ang presidente. Tapos sinasabi niya pa na nasa listahan daw ng PIDEA itong si Pangulong Bongbong Marcos. Eh binulaga tuloy siya ngayong umaga ng PIDEA at sinabi na walang katotohanan yung kanyang sinasabi. Anyway, tuloy natin kung ano po ang mga sinasabi dito ni Nino. Ano yung mga ibig kong sabihin ng mga binitawan niyang salita ng mga kaduda-duda? Yan ang pag-usapan natin. At doon naman, sa mga tarantado na mga bobo na tanga na may papasok at may papasok sa mga live natin ngayon, ay, nako. Na supporter din naman ni dating Pangulong Duterte. Nakapwa ko rin supporter. Oh. Until now, ako'y nananatiling supporter. Anong masasabi ninyo ngayon, mga DDshits? Supporter ni Pangulong Duterte, ha? Nang dating Pangulong Duterte, itong nagsasalita ngayon. Hindi po yan na supporter ni Pangulong Bongbong Marcos, pero ngayon, naniniwala ko na siya ay pro-government. Kaya syempre, since pro-government siya at ang Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, eh perhaps, supporter na rin siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Tanong natin, pag may pagkakataon, kay Nino Barsaga. Ni dating Pangulong Duterte. Walang pwedeng kumontra sa sinasabi kong ako'y supporter at solidong supporter ni Pangulong Duterte. Ang saloobin ko na bibitawan kong pananalita na magiging hindi maganda at hindi magiging favor kay dating Pangulong Duterte, yun ay personal kong opinion. Okay? At walang pakialam yung mga nagsasabing pro-Duterte. Okay? Kayo, nire-respeto ko ang opinion ninyo, but respetuhan tayo ng opinion. Kung ayaw mo ng bibitawan kong salita, ayaw mo ng aking itatapi, malaya kang umalis sa aking line. Okay? Walang pilitan na manood ka dito. Ganon din dito. Walang pilitan. Ha? Pero dati sinisipa ko mga DD shits. Eh. Ngayon, in-unleash ko sila. Inunblock ko. Pero walang pilitan. Ha? Kung gusto nyong magpakatanga at maging utu-utu pa rin doon sa kabilang parlor, okay lang yon. Kung gusto nyong manood dito,
Sige lang, banat, ha? Pero ako di ako nakikipag-usap sa tatanga-tanga. At walang pilitan na magsang-ayon ka sa mga bibitawan kong pananalita. Okay? Ngayon, baka sabihin ng mga tarantado, bakit nakatingin ka sa cellphone mo? Maybe nabasa ka habang nagla-live. Hindi po ako nagbabasa. Nagsishare po ako ng aking live. Okay? Ganun po kaya ako humahawak ng cellphone. Kaya kanina, hawak kong isang phone ko kanina, habang tayo nagsisimula, nagsishare po ako sa ibang page, sa ibang mga group. Okay? Hindi po ako nagbabasa ng tudi ko ng aking sasabihin para malinaw. Okay? Ayan, sinare ko lang po. Baka ikaw, gusto mong i-share din ngayon ang live ko. Pukin ang ina mo. Na? Sabi nga kahapon ni Pangulong Duterte, putang ina. Diba? Tarap na ako po. Diba? Ang ganda ng ginawa kahapon ni Pangulong Duterte. Maganda ang mga sinabi niya. Maganda. Maganda pa nga yung segment niya kahapon eh. Hmm. Yung sinabi niyang nakalimutan niya daw ang kanyang mga bibitawan na mga sasabihin. Nakalimutan niya daw ang kanyang mga litanyang gagawin kahapon. Dahil sa mga magagandang sumasayaw. Magagandang mga chika. Nak ng teting na yan. Pag nakakakita talaga yung si Mang Kanor ng mga magaganda, nakakalimutan niya, no? Babaero talaga eh. Yun ang hinahangaan ng mga DD shits eh. O, pero siyempre, si Pangulong Bongbong Marcos, hindi ganon. Ha? One man, one woman man si Pangulong Bongbong Marcos eh. Ano? Nag-iisa lamang sa kanyang buhay at minamahal na babae. Ito pong si Attorney Liza Araneta Marcos. Napakalayo kay Mang Kanor. Kilala niyo si Mang Kanor, mga tol? Yung matandang si Rodrigo Duterte. Kikas-kikas na yan ng mga sumasayaw. Ito ang, dito ako nakakuha ang attention ko kay Pangulong Duterte. Yung sinabi niya kahapon na si Pangulong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos, ang sabi niya, ha? Gumagamit daw ng ipinagbabawal na gamot. Gumagamit daw ng illegal na droga. Yun ang sinabi kahapon sa speech ni dating Pangulong Duterte. Ang tanong ko naman dito, Mr. Former President Rodrigo Roa Duterte, kilala namin kita, kilala kita, kilala ka ng mga supporter mo na galit ka sa illegal na droga. You know, galit ka sa illegal na droga, Rodrigo Duterte. Pero bakit ikaw? Sa bagay, ang fentanyl kasi, though it is highly addictive, eh nakalagay po yan sa United Nations Psychotropic Substances or under ng ating batas, yung Republic Act 9165 as regulated dangerous drugs. Ano? Pwedeng gamitin yan ng tao provided na merong prescription mula po sa isang licensed na doktor. At hindi ordinaryong doktor, ha? Kailangan yung license niya, kukunin niya pa sa Philippine Drug Enforcement Agency for that purpose na makapag-prescribe siya ng nabanggit na dangerous drugs. At yon ang ginagamit nitong si Rodrigo Duterte for more than 5 years. Sino ngayon ang addict? Sino ngayon ang adik, dating Pangulong Rodrigo Duterte? Galit ka sa mga gumagawa ng mga illegal aktibidades. Ang tanong dito, Mr. Former President Duterte, ang sabi mo pa kanina, sa video mo kagabi, kaibigan mo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos or Pangulong PBBM. Kaibigan mo, ang sabi mo, ayaw mong dumating sa punto na umabot kayo sa awayan ng ganito ng mga sasalita. At take note, ang sinabi mo pa kahapon, ang linaw ng pandinig. 2 times kong pinanood yung mga video mo sa Rappler. Buong-buo na sa Rappler ang video mo. Ang sabi mo, kaibigan mo, hindi ka galit,
kay dating kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka galit sa kanyang butihin na asawa na si First Lady Lisa Araneta Marcos. Yan ang unang diniskas mo. Hindi ka galit sa mag-asawang ito. Di ba? Ito po ang tanong ko sa inyo. At tanong din sigurado ko ng nakakaraming... Ay, nawawala ang signal niya. Ito po ang gusto namin malaman ginoong Pangulo, dating Pangulong Duterte. Bakit ngayong katamang dumadakda sa allegation mo na gumagamit ng illegal na droga si Pangulong Marcos? Oh, Didi Shits, saka Rodrigo Duterte, Mangkanor, hindi po anti-Marcos ang nagsasalita, ah. Hindi po pro-Marcos. Ah, hindi po typical na supporter ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang nagtatanong sa inyo ngayon yun. Sino yung nagtatanong? Si Ninio Barsaga, isang diehard Duterte supporter. Sabi niya nga, ang dami niyang kinaharap na kaso para lamang ipagtanggol kayo, Rodrigo Duterte. O, siya ngayon ang nagtatanong. O, kaya, perhaps, sagutin niyo siguro yan. Ha, bakit ngayon lang kayo dumadakdak? Natatakot ba kayo kasi malapit nang pumasok ang ICC? Natatakot ba kayo na baka labasan kayo ng warrant of arrest ng ICC? Eh, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Hindi niya hahayaan na ang gobyernong ito ay tumulong mag-lip man lang ng isang finger. Hindi niya hahayaan para tumulong sa ICC. Yet, ito pa rin kayo. Kaya tingin ko, hindi talaga ang kadahilanan yung People's Initiative lamang, kung hindi yung kapangyarihan ninyo na maaaring magbago kapag ka in the event na mapalitan ang form of government. Kasi kayo talaga yung nag-perpetuate ng kapangyarihan sa inyong lugar, in particular sa Davao eh. Diba, dekada na nga kayo na nandyan, walang tumatalo, walang nakakapalit. Mantakin ninyo, kayo-kayo lamang na nagpapalitan dyan. Ama, anak, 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 ama. Kulang na lang, gawin yung mayor yung asawa ninyo eh. Buti na lang siguro, walang hilig sa politika yon, kaya hindi po mapasok. Pero, buong pamilya ninyo, nagpapalitan for dekadas na. Napakarami, napakatagal na taon na. Tapos kayo pa may ganang magsabi na kaya merong People's Initiative para i-perpetuate yung kapangyarihan ng mga tao na ito. Eh kayo nga mismo, nagpe-perpetuate ng kapangyarihan dyan sa Davao. O, sagutin ninyo ngayon ang tanong nitong si Ninio Barsaga. Bakit ngayon lang kayo dumadaldal? Ano talaga ang tunay na kadahilanan, Rodrigo Duterte? Bakit ngayon lang natapos na ang term mo? Natapos na ang panunungkulan mo? Ang sasabihin ko sa iyo, Mr. President Duterte, wala ka nang dapat patunayan. Maganda ang ginawa mo sa aming bansa. Maganda ang ginawa mo sa Republika ng Pilipinas. Yoko sasangayon dyan, boss ninyo eh. Pero sige, hayaan na lang kita. Total, this is your moment. This is your moment. Kaya hayaan lang natin si Ninio Barsaga. Sige, okay tayo ngayon dyan. Ha? Sabi ni Ninio Barsaga, maganda daw ginawa ni Rodrigo Duterte. Sige, paniwalaan nyo ng mga kapwa nyo DDS. Pero ang nakakapagduta dito, Mr. President. Ay, nako. Pagkaibigan mo ba? Kuya, naka-live po ako. Naka-live siya, huwag kayo tatawa. Mamaya, tatawagan kita, kuya. Naka-live siya. Okay, kuya. Naka-live, mamaya nakatumawag. Ito ang tanong ko po dito. Kilala namin kayo na galit. Walang anak, walang kapatid, walang kamag-anak sa'yo. Pinangangalanda kami po yan. May beloved former President Duterte. Sinasabi mo, pag ang anak nagkamali, parusahan. Pag ang kapatid pumasok sa mga illegal, huwag niyong entertain sa kahit anong sangay ng gobyerno. Pero boss,
hindi naman kasi live ito eh. Kanina pa ito, nire-reactionan lang natin. Na. Pero may tanong lang tayo. Tama ba yung 51 billion pesos na ibinigay na pondi ni Rodrigo Duterte doon sa kanyang anak na si Paolo Duterte sa 1st District ng City of Davao? Eh, parang mali kasi yun eh. Mapaparusahan ba dun si Paolo Duterte? Panahon mo! Ang sabi mo, may evidence ka. May nakapagsabi sa'yo sa PIDEA na gumagamit ng illegal na droga. Si Pangulong Delvin Marcos. Bakit hindi mo pinangalanan nung panahon mo? Bakit hindi mo siya inilabas sa larangan ng social media, sa larangan ng mga press conference, sa larangan ng mga speech mo? Putang ina naman. Oy! Bakit hindi mo ginawa? Oy! Nako, hindi man niya dinirektang minura pero napapamura na itong si Ninyo Barsada. Oh. Talagang labanan na to ng mura sa mura. Kasi mahilig din magmura si Rodrigo Duterte. Ginoong dating Pangulong Duterte. Bakit ngayon lamang? Nakakapagduda. Nakakapagduda po. Ako'y bilang supporter mo, hindi po ako dating supporter. Until now, believe ako sa'yo sa ginagawa mo. Hindi po maitatanggi at hindi po maialis sa aking kaisipan, mahal na Pangulong Duterte, bakit ngayon ka nagsasalita? Pero ito boss ninyo, ha? Ito po ang tanong ko pa po uli, ha? Ito, tingin ko, boss ninyo, ito ang tamang kasagutan dyan. Eh. Panoorin mo, boss ninyo, ha? Ito ang tamang kasagutan dyan kung bakit ngayon nagsasalita itong si Rodrigo Duterte. Sumagot na si Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, yan. Sa statement ni President Duterte last night sa drugs, and I'm urging you to resign. Sa camera lang. I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. Oh. It is highly addictive. Oh. And it has a very serious side effects. Strongest painkiller na pwede pong mabili. Highly addictive at merong talagang serious side effects. O perhaps yun ang kasagutan, boss ninyo eh. Pero hindi natin alam kung yun talaga, no? Si Rodrigo Duterte talaga dapat sumagot sa katanungan mo eh. Tuloy natin ang panonood sa kanya, mga tol. Tanong ko po sa inyo, sampo ng mga sip-sip sa'yo na bulong ng bulong na parang umatake kasi nawalan ng mga karakitan, nawalan ng pagkakaperahan, nawalan ng mga kung anong kaiklabuhan yung mga nakapalibot ko sa'yo. Ito pong tanong ko po, ha? Bilang simpleng supporter nyo, bilang defender mo, natagtad ang inabot ko ng kaso nung panahon mo po, dating Pangulong Duterte. Tagtad ang kasong inabot ko until now. Ito pong gusto kong malaman. Totoo ba yung mga pinangalan? Sa mga hindi nakakakilala kay Ninyo Barsada, pero malamang kilala nyo si Cap eh. Cap Ninyo eh. Eh, di ba, inaresto pa nga ito ng mga Police Manila sa Baguio for cyber libel. Bahagi iyon. Ano? Bahagi ang kaso na iyon ng pagtatanggol ni Ninyo Barsada kay Rodrigo Duterte. O kaya, itingin ko ang mga sinasabi ng mga katanungan ngayon na ito ni Ninyo Barsada deserves an answer kay Mang Canor. Tan mo sa narkulis na mga politiko, yung mga general na pinanggit mo na sangkot sa illegal na droga, totoo ba iyon? O gawa-gawa mo lang? O gawa-gawa dahil bulong ng mga kapartido mo na galit sila doon sa mga personalidad? Totoo ba yun? O kaetsusan lamang? Yun po ang tanong gusto kong malaman at yun din po gustong malaman ng mga pangkaraniwang tao. Pangalawang tanong ko po rito, ha, doon sa mga binanggit mong pangalan ng mga personalidad, ilan po ang nakasuhan doon? Parang wala. Ilan po ang nakumbik na mga politiko doon, na mga general? Parang wala. Ilan po ang nakumbik? Ha? Doon sa mga DDS na vlogger, na defender ni dating Pangulong Duterte, itong sagutin ninyo, putang ina ninyo. Oy!
Nakakadalawa na siya. Huwag tayong magtaktikan, huwag tayong magkululan. Ha? Huwag tayong mag-ano. Boss, sino yung tinutukoy mo na mga defender niyang si Rodrigo Duterte? Si Banat Baiba? Si Gagong Lipunan? Si Marloka? Sino-sino ba yon? Di ko kasi kilala ang mga yun eh. Ay, parang kilala ko yung isa. Si Badong Aratiles. Yung mahilig raw manghingi ng kape. One. Direct to the point tayo. Ilan ang nakasuhan ni dating administrasyon ni Pangulong Duterte? At ilan ang naipakulong niya sa mga nasa narkulis na pinangalanan niya lahat? Ilan? Nakibaluta nga ang pangalan kung ilan ang mga na ano doon. One by one. Sa pagkakaalam ko, ni isa wala. Walang na-convict doon. Walang napatunayan doon sa narkulis. Hindi ba? Papaano yung pamilya ng mga general? Papaano yung pamilya ng mga mayor, ng mga gobernador, na congressman na idinawit sa illegal na droga na narkulis daw di umano? Ilan ang napahiya doon? Dahil sa kalaban sa politika, kaya ipinasok ang pangalan doon ng mga puki ng ina ninyo. Ang kawawa dito, yung mga anak na musmos na walang kinalaman sa politika. Ilan? Na ginagamit ngayon ng ibang mga politisyan ng pang-atake sa mga pinangalanan. Ilan? Magpakatotoo tayo. May napahatulan ba doon? Wala. 6 na taon nakaupo si Pangulong Duterte. Pinangalanan niya kung sino-sinong Poncio Pilato. Ni isa. Walang napakulam, walang napakulayan. Wala. Anong ibig sabihin nun? Puro haka-haka. Puro chismis. Hindi ba? Puro haka-haka, puro chismis. Ngayon, sasabihin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, puro haka-haka, puro chismis lang pala yung narkolist mo. Anak ng teteng na yan. Publicity lang. Uto-uto talaga yung mga supporter mo eh. Duterte, na drug addict ang kasalukuyang nakaupo sa Malacanang. Paano kami maniniwala sa'yo, Ginoong Pangulong Duterte? Na totoo yan ang sinasabi mo. Paano po kami maniniwala? Ha? Kung hindi ba nakante si Congressman Paulo Pulong Duterte, kung hindi ba nabawasan ang kanyang pork barrel at nabuking ng bawat tao na umaabot sa 51 billion ang kanyang pork barrel, wow. Kung hindi ba kinante yan ng Kongreso, kung hindi ba yan lumabas sa mga pahayagan, magpuputak ba ang matanda? Magpuputak ba ang dating Pangulong Duterte? Ito yun mga tol eh. Diba? Ha? Yung 51 billion, oh, pakinggan ninyo ito ulit mga tol. At walang 51 billion pesos. Sus, Ginoo. Yan ang binigay sa anak ni Duterte, na si Paulo Duterte, nung last 3 years niya as president. In US dollars, that's $1 billion. Grabe. Tandaan natin. Grabe talaga. Palakasan lang pala talaga nung panahon ni Rodrigo Duterte. 51 billion pesos sa anak sa First District ng City of Davao. Yun yung 51 billion pesos. Mag-iingay ba si Pangulong Duterte? Meron nga dyan, ito may nanonood dyan, taga Rizal, na dating barangay chairman. Hindi ko nababanggitin kung anong bayan sa Rizal to. Kasalukuyan vice mayor. Muntik-muntikin nyo pang idawit yan na dating mayor ng Rizal. Na pinalabas, meron daw laboratory doon sa isla, naging bulong-bulungan doon sa isang bayan sa Rizal. Na nag-umiyak daw yung tatay ng vice mayor na yan, na nagmakaawa daw. Oh, parang ang chismis doon, hindi ko papangalanan pero sasabihin ko lugar. Gusto nyo? Binangonan. Ito po, tanong ko po uli ah. Kanina sabi ko, pagkaibigan mo ba? Pag malapit sa'yo, pagtatakpan? Oo. Eh ngayon, nakapartido mo dati si Pangulo. Yun ang pinaka hindi katanggap-tanggap dito mga tol eh. Pagkakaibigan ba ng mga Duterte, hindi masasalin. Kaya pala, yung Peter Lim,
sinasabing kumpare nitong si Rodrigo Duterte, pero pinangalanan ng PIDEA sa katotohanan talaga na nakasama doon sa drug list nila, eh bigla na lamang naglaho dito sa Pilipinas na walang parang bula kasi kaibigan at kumpare ni Rodrigo Duterte. Ganun pala ang Duterte administration, may kinikilingan. Lung Marcos noon, eh hindi mo pinangalanan? Totoo ba nito? Ang daming naglalasasabi dyan ng mga vlogger na DDS. May video na nagko-cocaine daw. Bakit until now, may isa walang naglalabas? Oo nga naman. Bakit puro kayo wak-wak-wak-wak-wak-wak? Bakit puro kayo kuda? Bakit walang naglalabas ng video na yan na putang ina? Ha? Bakit walang naglalabas ng video na nagko-cocaine ang tangulong Ferdinand Marcos? Ano yan? Bina-blackmail ninyo yung mama? Ha? Yung mga tangang supporter mo, dating Pangulong Duterte, na hanggang ngayon nagpapakaulol sa'yo. Ako, nung panahon mo, boss, tagpatangkasong ang inabot ko sa'yo. Never kitang iniwan sa ere. Hindi ako bumaliktad sa'yo ng mga panahon. Until na yung bumaliktad. Sinasabi ko nga sa ibang tropang vlogger, magandang mag-alaga si Pangulong Duterte ng vlogger. Kahit saan lugar, hindi ka bibitawan. Talagang ilalaban ka kahit saan anong laban. Dahil napatunayan ko yan sa inyo. Pero, ikaw nang nagsasabi, kaibigan mo si Pangulong Marcos, bakit hindi nyo ilabas ang ebidensya ninyo? Sinasabi nyo na galing sa PIDEA. Pinagsalita ang PIDEA ngayon, oh. Nililinis si Pangulong Marcos. Walang pangalan na Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos sa drug list ng PIDEA. Ano na naman ang sasabihin ng mga ulol na tanga? Eh, syempre, taong na yan. Syempre, bata niya yan. Ang ilalabas ng PIDEA, pabor sa Marcos administration. Lumang tugtugi na yan, mga kaibigan. Lumang style na yan, putang ina ninyo. Sigil-sigil na yan. O, baka sabihin ha? Ninyo, fake news yung sinasabi ninyo Barsaga. O, pakinggan natin yung mga pahayag ng Philippine Drug Enforcement Agency kung saan eh nagpapasinungaling syempre sa mga sinabi nitong si Rodrigo Duterte. In short, sinungaling si Rodrigo Duterte. Pakinggan niyo ito mga tol. Muno ng PIDEA. Pero ang PIDEA kaagad po nagpalabas ng statement at pinabulaanan ito. Diyan na si Director Derek Carrio ng PIDEA po. Ibigyan natin ito. Magandang umaga po, Director Carrio, sir. Good morning, sir. Sa ngalan po ni Director General Moro Virgilio Lazo, sir. Magandang umaga po sa inyong dalawa, sir. Alright. Yes, sir. Okay. Kahapon po, nagpalabas na rin ang PIDEA ng statement doon base doon sa sinabi ng dating Pangulong Duterte na inaakusahan ng Pangulo na nasa watchlist daw ang si PBBM. Pero sa statement na ipinalabas nga po ng inyong ahensya, wala naman daw po simula nung itinatag ang inyong ahensya noong 2002. Is this correct? Pakipaliwanag nga po, Director Carrion, sir. Yes, sir. Totoo po yan. Totoo po yan. Checking po sa ating records, magmula po na naitatag ang ating ahensya noong July 30, 2002, sir, kung saan pagkatapos po noon ay nabuo yung tinawag nating National Drug Information System, okay, o NDIS, na siya rin po ang intelligence database po. Yung NDIS, ha? National Drug Information System, wala doon ang pangalang Ferdinand R. Marcos Jr. ng mga personalidad na napaulat kung may pagkasangkot sa illegal na droga. Mm-hmm. And ito po ay with inputs, of course, from the counterparts in both law enforcement and the intelligence agencies po, sir. Mm-hmm. At sa ilalim ng ating mandato under RA 9165, or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, regular din po pinapunahan ng PIDEA. In short, mga tol, sinungaling si Mangkanor. Sinungaling si Rodrigo Duterte. Banatan mo pa, boss ninyo. Mayroon. Pinanood ko video mo kanina, tatawa-tawa ka pa. Ito na ang hinahantay ko. Ito na! Nagsalita na! Kung kinang-inang yun, ano salita ni Pangulong Duterte? Nagkwento na paninira? Na walang ebidensya? Magagamit ba sa korte yan? Magagamit ba sa impeachment yan? Ha? Putang inang nyo naman talaga, oh! Music! Oh, oh. Na high blood na naman ako.
i-advance natin. Dito tayo sa walang music. Tuloy tayo rito. Hindi ako makamarkos. Oh. Pero dahil nakapwesto na. Oh, yan o. Anong masasabi nyo ngayon, DDS? Hindi makamarkos itong nagsasalita, pero ginagamit kasi ang utak. Bakit? Nakapwesto na si Pangulong Bongbong Marcos eh. Siya na ang duly constituted authority. Tapos ayaw nyo pa rin irespeto? Kaya muli akong babalik sa inyo. Sino ba talaga tunay na baliw? Si Ninyo Barsaga ba na inaakusahan ninyong baliw o kayo na hindi marunong rumispeto sa ating otoridad sa kasalukuyan? At dapat irespeto ang boto ng taong bayan, nagsalitang pa siya ng mamamayan? At yan naman ay obligasyon ko? At sinabi mo naman, dating Pangulong Duterte, tulungan, suportahan. Anong nangyari sa'yo? Ha? Anong po nangyari? Ayokong banggitin ang sinasabi ni Alvin G. Hernandez Estrada. Ayokong banggitin ang sinasabi niyang salitang komenta dyan. Ano kaya yun? Ayokong pong banggitin. Malaki po ang respeto ko sa mga nagkakaedad na. Malaki po. Yun ang mahirap kasi rito kay Rodrigo Duterte eh. O 80 anos na, 80 years old na ayaw pang manahimik eh. Ano? Ang hilig pang mamuliti ka. Naknang teting na yan. But anyways mga tol, panoorin nyo ng buo. Ito pong vlog na ito o live kanina nitong si Ninyo Barsaga. Kasi sa huling parte daw po nito, kung hindi tayo nagkakamali, eh minura daw nitong si Ninyo Barsaga. Tingnan nga natin. Panoorin na nga natin yung mga huling sandali ng live streaming na ito. Tandaan nyo, tapos na po ang term nyo. At doon sa mga putang inang mga vlogger, sagutin nyo ang tanong ko. Ha? Ilan politiko ang nakasuhan ni Pangulong Duterte? Ilan politiko ang naitakulong niya talaga na nahatulan na nakumbik dahil sa illegal na droga? Wala. Yun ang sagutin ninyo. Huwag nyong i-re-repack itong live ko. Nagdadamputin nyo lang para gumawa ng kwento na kung ano-ano. Ang lilo ng sinasabi ko, sagutin ninyo ilan ang naitakulong, ilan yung napatunayan sa korte na dawit talaga sa illegal na droga yung mga pinangalanan ni Pangulong Duterte. Kung hindi nyo kayang i-rebut yun at hindi nyo kayang sagutin, putang ina ninyo, isara ninyo ang mga accounting nyo. Kasi kayo, umaasa lamang kayo sa mga sahod nyo sa Facebook, sa YouTube, at sa palipad ng mga tangan nyong follower. Aray sigurado ako, hindi nyo kayang... Aray ko naman. Tinamaan naman yung mga walang ginawa kung hindi manghingi ng palipad. Pero ako, syempre, umaasa ako sa sahod ko sa YouTube at saka sa Facebook. Pero ang masasabi ko lang, mamatay na ang bayarang vlogger. Kasi ako, hindi ako nagpapabayad kahit kaninong politiko. Ha? Yun lang ang prinsipyo ko dito. Babayaran ako ng Facebook at ng YouTube dahil sa inyong mga manunood natin. Dahil nanonood kayo, babayaran ako ni Facebook at saka ni YouTube. O kaya yung mga DD sheets dyan, ang mga tatanga-tanga, huwag kayong manonood dito kung ayaw ninyong bayaran ako ni Facebook. Pero parang hindi ko makikita yung pagmumura ni Ninyo Barsaga kay Rodrigo Duterte. Ha? Tingnan nga natin. Sagutin niyan, mga putang ina ninyo. Ha? No. Bullshit kayo. Wala eh. Politiko. Balikan natin. Lalo na sa akin, suportahan ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Igalang, irespeto, tulungan. Sinusunod ko lang yung sinabi mo. Pero hindi lang ang nahulugan na porque supporter mo ako, iputang ina ka. Oy! Ayun o, sabi ni Ninyo Barsaga, hindi nangangahulugan na porket supporter mo siya. Eh, PI ka. At least, napakinggan natin. For the first time, nakarinig tayo mula isa-isang Duterte supporter na talagang sumambot ng samutsaring kaso para po sa pagtatanggol kay Rodrigo Duterte. Ngunit, minura siya ngayong araw na ito. Sabi niya, ulitin ko lamang ha, hindi porket supporter mo siya, Rodrigo Duterte, PI ka. Hanggang dito na lang mga tol. Pero bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Galit na galit yung mga DDS. Oh. Wala kayong magagawa. Kapwa nyo DDS ito. Hindi namin kapwa pro Marcos
supporter at loyalista yan. Ngayon, umaayon lang siya kung sino yung gobyerno at tama yung kanyang ginagawa. Salamat kay alexsanchez.com, kay Letesa Esa. Maraming salamat po dyan sa inyong mga super stickers at super chats. Shoutout po sa lahat ng ating mga manonood, kay Mami Chicharon Bulaklak, kay Philip Lawrence Quadra, kay Elena Ilarde, kay Parang Giggs. Paki-comment nyo nga dyan mga tol, kasi hindi ko mabanggit eh. Pagagalitan ako ni Mami eh. Paki-comment nyo nga dyan yung sinabi ni Ninyo Barsaga. Ha? Sabi niya, hindi porket supporter mo ako, PI ka. Di ba? Ang sarap pakinggan, ano? Kasi nanggaling sa Duterte supporter eh. No? Eh ako, hindi ako natutuwa sa mga ganyang salita sa totoo lang. Ha? Hindi kasi natin yan gawi. Hindi ako tao na palamura. Pero pagka minura mo ako, eh, ilang beses ko sa iyo ibabalik ang pagmumura mo sa akin. Ganun lang yon. Pero ang lutong talaga, boss ninyo. Hanga ako sa iyo. Shout out!